Yo, what's up? It's your boy, your Nerdy-Boys, and Nerdy-Boi, and welcome to my YouTube channel. And yeah, for today's video, I always love saying for today. So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo itong ginagawa kong system. I-demonstrate ko lang sa inyo yung ginawa kong script dito sa Mikrotik to Telegram. And so, bali sa ngayon is hindi pa siya actually fully function. May mga bugs and error pa. Akong kailangang ayusin, especially yung mga bugs. So, bali hindi ko muna pwede i-share sa inyo yung file, but soon pwede ko share sa inyo yung file, pwede rin gamitin yon. But as of now, papakita ko muna sa inyo. So, bali, nandito tayo ngayon sa Telegram. Ayan, nasa background ang aking Mikrotik. And then, bali, type ko lang yung bot na ginawa ko, which is ito. Bali, i-bird ko muna, no? Kasi sure, hindi ko pa natatry kung fully function yung trust. Ibig sabihin kasi trust dito sa Mikrotik o dun sa script na yun is only user or only itong account na to, itong user lang ang pwedeng maka-access doon sa bot na yun, no? Pero hindi ko pa siya natatry. So, bali, i-bird ko muna yung pinaka-user nun. Kasi ayoko merong mangyaring hindi maganda doon sa Mikrotik. Anyway, so pag tinype ko yung start or pag kinilik ko yung start, dapat ang isend sa akin is yung information ng router and then yung mga possible command na pwede natin i-execute. So, ayan. So, kagaya niyan, welcome to the LH manager. So, baling LH is yung pangalan ng hotspot ko o yung pangalan ng system. And then, yung router ID, and then yung uptime niya, and then yung CPU load. So, itong important information lang ang pinakita ko. So, soon, kung may idea kayo, pwede ko rin ilagay siya dito sa harap. And dito naman sa baba is list of command. So sa ngayon meron akong tatlong command. Is yung una is yung info and then /extend time and then yung PPP. Doon pala sa extend time, ginawa ko na lang siyang extend kasi parang masyadong mahaba yung extend time. Pero mag-start tayo sa pinakababa, which is itong PPP. So siguro familiar sa inyo, sa mga Mikrotik user dyan. So pag nanagyo yung PPP, ang unang naiisip natin is yung PPP-POE, which is tama. So bali pag tinype ko tong command or bali pag kinilik ko tong command, lalabas yung mga clients ko o lahat ng PPOE clients ko. So, pag tinype ko yan, or pag kinilik ko yan, /PPP, lalabas lahat ng mga clients ko. So, ayan. So, active PPOE clients. Actually, hindi siya active. So, lahat ng clients yan. So, meron akong tatlong client. Una is naka-offline siya, and then yung dalawa is naka-online. And then, hindi pa siya tapos, kaya may how to use. So, yeah. Hindi pa siya tapos, pero ganun yung idea, o ganun yung dapat mangyari. And then the next is itong info. Pag sinabi ko yung info, ang actually hindi information nung wifi ang ipapakita niya. Hindi information ng router ang ipapakita niya. Ang ipapakita niyang info is yung information ng user sa hotspot. So, example, ito. So, bale, sinulat ko dito. Kumuha ako sa labas and then sinulat ko dito yung dalawang user na itetest natin ngayon. Yan. So, bale, una, itetest natin tong 1H. So, 1H575. So, bali, ito yung gamit na. Dapat ipapakita niya lahat ng information nitong user na to, no? So, pag tinype ko info /info 1H57H, ipapakita niya dapat yung kailan siya nagsimula and then kailan niya may expired. Kagaya niyan, no? So, makita natin na expired na siya. And then, ito yung start, kung kailan niya nilogin yung user na yon. And then, yung password niya, makita rin natin dito. And then, yung status niya, which is use, which is gamit na nga. And then, yung username niya. So, ganito yun. And then, itatry din natin kapag hindi pa gamit. So, /info, ito, 1B6KK, hindi pa siya gamit. So, bali, pag in-enter ko siyang, dapat makikita lang natin dito is itong status, username, password, price lang. Baling MAC address hanggang expiration is wala. Kasi nga, hindi pa siya nagagamit. So, kagaya niya, no? So, ito yung password niya, and then yung price niya, which is 25 pesos, and then nakasulat yung status niya na unused. Okay, so ano pa? And then, pwede ko rin ipakita dito yung mga previous, pero hindi pa siya tapos yung mga previous voucher niya, no? So, nitong month na to. Pero, hindi pa siya tapos kasi meron pang mga error na kailangan kong ayusin, and then, iniisip ko pa kung paano niya isi-send lahat ng mga, kumbaga lahat ng history niya sa isang message na lang. Kasi, let me show you na lang, no? Pag tinype ko info dito, and then, yung information nito, 575, and then all. Pag tinype ko yung all, ipapakita niya yung history nung
user na to, no? So, netong MAC address na to, no? So, makikita natin, wait lang natin. Kaso, ang problema is, sinesend niya isa-isa, which is, hindi siya maganda. Kasi, hindi mo malalaman, or, siyempre, kapag, ako alam ko na kung paano ko malalaman kapag tapos na siya mag-send, kapag nakamit, or kapag ang huli is itong 1H57H. Pero kapag bagong user, di ba, sa mga bagong user gagamit yung system na to, medyo mahirap, and then, mahirap talaga malaman kapag ganon. So, kagaya niyan, maraming info, ito yung mga previous history niya, ito yung mga previous voucher niya na naka-register dito sa Mikrotik, and then, siyempre, medyo ano nga naman, kung hintayin natin matapos to, and then, hindi natin alam kailan matatapos. So, bale, ginagawa ko pa siya ng solusyon, ginagawa ko pa siya ng paraan kung paano ko gagawin yon. Pero, as of now, hintayin lang muna natin matapos to. Medyo marami. Yan, so bale, 1H57H, ayun na yung huli, which is ito, makita natin na ito yung huling ginamit yung voucher. So, ayan, di ba, napakarami, and then, sinasend niya isa-isa, which is, hindi yun yung gusto ko. Bale, ang gusto ko kasi is iisang sendan na lang, and then doon natin matatrack kung kailan niya huling ginamit, o kaya ano yung huling ginamit yung voucher. Okay, so ano pa? And then, ito, meron pa ako isang command, which is extend, and it took me days to finish this only command, itong script na to. Actually, let me show you na rin yung script na kung gaano kahaba yung script na to. Ayan, so ito yung script niyan. Then, yan, ayan yung script niyan. And it took me a weeks to create a script in a error-free, na walang problema, wala nang error. Yeah, so anyway, pag type yung /extend and then yung user, because ganyan yung format nun, actually ito muna, no, para makita natin kung paano natin siya gagamitin. So pag type ko /extend, hintayin lang natin, tuturuan niya o ipapakita niya yung direction kung paano gamitin yung user na to. So papakita niya dito, time extender version 1.0, di ko alam ba't nilagyan ko yan. Then how to use. Ito yung format niya, no? So, /extend, then yung username, and then yung time. Which is, ito yung time format niya. So, pwedeng R, pwedeng minutes, and then pwede both. So, R and then minutes. And then, nilagay ko yung pangalan ko. Diba? Wala lang. So, ganyan yan. And then, okay, so, try na natin gamitin, no? So, pwede natin i-extend yung oras. So, bali ang extend muna natin is hindi pa nagagamit. What if hindi pa nagagamit yung voucher, no? So, hindi siya gagana. Kasi ang gagana lang dito is yung mga nagamit ng voucher o kaya yung mga na-activate ng voucher. So, bali pag tinype ko to, 1D6KK, nakalimutan ko lang dyan ng minutes. Ito na nga, na example. Ayan yung example niya. 02 minutes. So, pag tinype ko to, 02 minutes, ang ipapakita niya dito is, sorry, hindi pa gamit itong voucher na to. So, because kailangan mo muna i-activate o kailangan mo muna gamitin yung voucher mo bago ka mag-extend ng oras. So, ayan. So, kagaya niyan. So, 1D6KK is not yet used kasi hindi pa siya nagagamit. Pero itong una is 1H57H, gamit na siya. Ayan. So, makikita natin dito. Tinas natin. Itong user na to ay gamit na. What if copy ko na lang, no? Copy, and then /extend, paste, and then ilang minutes natin siya. So, bale, sige, for example, bibigyan ko siya ng 5 minutes. So, bale, so kung 4:22 ngayon, and then ngayon siya nang extend, so dapat may expired siya ng 4:27. So, ayan, tayo natin. Hintayin natin. 4:27. And, ayan. So, success now. So, na-extend na natin. Time added, 5 minutes, 1 hour and 5:75. Ito yung username niya. And then, yeah, kagaya niyan, June 28, na-expired siya ng 16:04:27 ng hapon. Ayan. So, ganun system pa lang ang aking ginagawa, no? And then, soon, very soon, tatapusin ko to, and then I'll share the file with you guys. And that's it for today's video. And hope you like this video, and we will see you on the next video. Bye!